Good morning, everyone. Welcome to All Generation Church. We'll be spending a minute or two in total silence. We'll be silent before the Lord. We'll silence our hearts. And as we silence our hearts, we know that the Lord will speak to us. Alam ko po na mangungusap sa atin ng Panginoon. na nais ng Diyos na mangusap sa bawat isa sa atin, anuman ang ating mga sitwasyon. Tayo po yung manalangin. In our silence, Lord, you speak to us. And when you speak to us, Lord, we are reminded that we are humans. Kami po yung We are never in control of our lives. We are not in charge. Kayo And when we embrace our humanity, we receive... help from you. We receive healing. We receive direction. You instruct our hearts. Comfort is also available for those who are suffering, Panginoon, at lumaranas ng iba't ibang mga pangyayaring mabibigat sa kanilang mga buhay. When you speak to us, Lord, Joy comes as a flood sa aming mga puso. Assurance na bagamat mahirap ang buhay, nandiyan kayo, Panginoon, para sa amin. Tulad namin kinanta na, Panginoon, You aid us against the enemy. Epo po ang aming saklolo, kayong tumutulong sa amin, Panginoon. So we express our dependence, our total dependence, surrender, surrender and we embrace lord our weakness so your holy spirit can give us your strength speak to our hearts heal our spirits panginoon heal our bruises sa mga emotions ko meron panginoon sa mga mahihina Physically, we pray for healing, restoration, and strength. Restore our health, Lord. Protect us. This is our prayer. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa atin. Welcome mga kapatid sa All Generation Church. If you are here for the very first time, we would like to express how, how glad we are na nandito, nandito po kayo at kasama namin kayo sa pananambahan. Nawa ay makatagpunin niyo ang Panginoon. At kung kayo po ay regular attendee dito sa church, ang aming pong panalangin din ay nawa, ang Diyos ay patuloy ninyong makaniig sa anuman ang sitwasyon ng inyong, na inyong kinaharap sa bawat sandali ang inyong mga buhay. Those who are joining us sa uh, pamamagitan po ng online service natin, recorded, uh, may the Lord continue to speak to you then uh, sa inyong mga sitwasyon dyan, sa karamihan sa abroad, sa mga probinsya, na ay patuloy ninyong maranasan at uh, makilala ang ating Panginoon. No? Ang kanyang pagpapala ay laging sumain nyo. Ngayon po mga kapatid, eh, tutuloy natin yung ating pong series at sabi ko nga last Sunday, ito na po yung huling Uh, part ng ating pong friendship series dito sa church. And I hope na natututo po tayo na ang, ang Diyos ay uh, nagbibigay sa atin ng napakadakilang kaloob sa buhay. Yung pagkakaroon ng mga tunay na kaibigan. At na-establish po natin yung fact that we need each other, we need spiritual friends, no? As we journey together in this life. No? That friends are essentials they are very important and in fact sila po ay ginagamit ng panginoon to help us grow into maturity di huba that's why we have life groups ang life groups ay hindi lamang siya basta pagsasama-sama at uh, pag-uusap about the bible it it also uh, it also teaches us or encourages us to forge meaningful friendships friendships that will last, no? Uh, dahil alam natin na uh, while we are connected because of technology, we are also somehow detached from each other, di diba? so here we are cultivating Christ-centered friendships and relationships na tumutulong sa atin upang mas lalo nating maunawaan ng ating pong missions as Uh, Christians dito sa mundong ito. So, marami na tayong mga friends, sinasyum ko, na dito sa church, unti-unting dumadami yung ating listahan ng ating mga kilala, at mga kasabay sa paglalakbay sa buhay na ito as we wait for the Lord. Marami tayong mga nakilala dito, mga spiritual friends dito sa church. But the question is, sa umaga pong ito, sa ating pagtutuloy, Can a believer, ikaw na krisyano, is it possible for you to make friends with non-believers? Or people from other religion or faith? Posible ba na magkaroon ka ng mga kaibigan na hindi mananampalataya? Or galing sa ibang faith? Yung topic po natin ngayon is about two people. Dalawang magkaibigan, si Philip at saka si Nathaniel from Galilee, kung saan nandun din sina Peter. Ang story, ha? Jesus found Philip, and Philip immediately looked for Nathaniel, his friend. No? Nung nakilala niya si Jesus, sinanap niya agad si Nathaniel. Ganun sila ka-close, magkaibigan talaga sila. And this story will get us into a point of understanding na may maunawaan natin ng gusto that or what true friends do to each other. Yung mga totoong magkaibigan, ano ba kanilang ginagawa para sa isa't isa? Spiritual friendships with people of other faith or no faith at all are not only possible, they are powerful. Marami akong kaibigan ng mga non-Christians. Marami akong mga kaibigan na hindi mananampalataya or galing sa ibang pananampalataya. At maganda yung aming pagkakaibigan. Hindi lamang po siya possible, mga kapatid, They are powerful. God uses them to shape us, hubugin tayo. At maaccomplish yung mga purposes ng Dios sa ating buhay at sa kanilang buhay. No kahit hindi sila mananampalataya or kahit galing sila sa ibang pananampalataya, it is possible na magmaintain ng pagkakaibigan sa kanila. It's not easy. I believe, hindi siya madali but it's very possible. Kasi minsan, di ba, hindi naman natin tinatanggi na may maraming magkakamag-anak, magkakaibigan, magkaklase na naghiwalay dahil sa pananampalataya, sa issue ng faith. No? We fear the word imposition. Ibig sabihin, yung pananampalataya ko, i-impose ko sa'yo. And vice versa. We fear that. Hindi natin tinatanggi na may mga nasisirang relasyon dahil diyan. Pero hindi siya kailangan mangyari. Lalo sa atin, na mga... Kristiyano at talagang mahal natin ang ating Panginoon, we should also pursue friendship with people of other faith. Di ba? Yung mga hindi pa nagsisimba, hindi kumikilala sa ating Panginoon, kailangan din natin silang maging kaibigan. We can live in harmony and unity and mutual respect. Dalagpasan ko papuyan. po yan. Tayong mga Kristiyano, dapat maging intentional tayo sa pakikipagkaibigan and to maintain friendship with non-believers. Hindi lang natin sila kaibigan. Dapat maging intentional tayo sa ating paglapit sa kanila at paghubog ng friendship with them. Of course, without being parabang bang yung iniimpose mo lagi yung faith mo. Hindi rin siya healthy trying to impose your beliefs on them. Hindi it doesn't work that way. No? Pagka friends, friends talaga walang anumang agenda. At yun ang kailangan ng mga tao sa mundo. Na maging friendly yung mga Krisyano. And we are intentional in building bridges. Di ba? So how do we cultivate friendship or spiritual friendship that leads to mutual growth and maturity? Number one, Spiritual friends care for each other's souls. Of course, yung pinapatunguhan yan. Gusto natin na mahubog, gusto natin na lumago, gusto natin na makatulong sa ating kaibigan sa at least lahat halos ng aspeto ng kanyang buhay. ba? Diba? Sa ating konteksto bilang mga krisyano, gusto natin na mas makilala pa ng taong yan kung sino si Jesus. Basahin natin ulit. 43 to 41 ng Juan, chapter 1. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya roon si Felipe at sinabi sa kanya, sumunod ka sa akin. So it was Philip and Jesus conversing. Now, si Felipe ay taga Bethsaida tulad ni Andres at Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel, kanyang kaibigan, at sinabi niya dito, natagpuan na namin ang tinutukoy ni Moises sa kanyang isinulat sa aklat ng kautusan. Referring to Jesus. At gayon din ang mga propeta. Siya ay si Jesus na taga Nazareth na anak ni Jose. Inaasyong ko mga kapatid na itong dalawang ito ay mga childhood friends. Bata pa lang sila magkakilala ng si Nathaniel at saka si Philip. They were fishermen. Kasi nakatira sila doon malapit sa lake of Galilee and observed Jewish laws. And at the same time, dahil sila yung mga Hudyo, alam nila sa kanilang kaisipan that the Messiah is coming. Yung kanilang tagapagligtas ay darating. They first heard about Jesus sa preaching ni John the Baptist. Remember na si John the Baptist yung mas nauna kay Jesus, di ba? Precursor ni Jesus si John the Baptist. Ito narinig niya nila marahil si Jesus, ang patungkol kay Jesus from John. So the first thing, we learn about spiritual friends is that they care for each other's soul. Life groups are formed to care for you and for your soul. Yan po yung una natin makikita dito mga kapatid. Meron silang interest sa isa't isa para sa kabutihan ng bawat isa sa kanila. It's dimension, it is this dimension that makes these kinds of friendships deep and long-lasting. Na hindi lang kayo basta magkaibigan, magkakilala. Tinitingnan ninyo paano ba mapapabuti ang isa't isa? Paano ba uunlad yung pagkatao ng iyong kaibigan? At sa ating konteksto, laging uunlad lamang, magmamature lamang, magiging mabuti lamang yung kalagayan, sitwasyon, kondisyon ng taong yan kung magiging mabuti ang takbo ng kanyang kaluluwa. Kung mas makilala niya ng totoo si Jesus. Sabi ni David Benner, Spiritual friends, nurture the growth of each other's inner self. Laki diba, na kumusta natin yung ating mga kaibigan, hindi lang yung kanilang mga... Well, by the way, yung word daw na kumusta ngayon, nakakatakot na. Anong kasunod daw ng kamusta? Pautang. Kaya nakakatakot na. Kaya, eh, ibig sabihin, kinukumusta natin, hindi lang yung kanilang mga physical na kaanyo ano ano man, but we care for their souls. Sabi ni David Benner, inner self and help its other become whole people. Ano ba ang mission mo? Sa iyong mga kaibigan na hindi pa mananampalataya, I suggest, mga kapatid, you take the high ground initiate spiritual conversations without imposition. Doing this sermon, I remember all my colleagues, my high school friends, mga 99% of them, di talaga sila mga krisyano. But we interact, we talk to each other. Alam nilang pastor ako, kaya trabaho ng pastor, no? Pag nagka-problema yung mag-asawa, giwalay, mag logi business sa kanila maalala pastor nasan ka kana okay lang di ba ganun naman talaga buhay natin we help each other masaya din ako na sa buhay nila marami akong natulungan talaga no natulungan in a sense na naghiwalay ngayon okay na sila kasi na magkaibigan tayo at hindi ko kayo tinutulungan dahil gusto ko yung dalhin sa church no? mahal din yung pamasahe. every sunday galing palawan no mag sibu pacific hindi na rin practical yon. Ang iba nasa abroad, no? uwian. I mean, sinasabi ko sa nila na mas kung may isama ninyo si Jesus sa buhay ninyo. I remember, my barber is a Muslim. During the sermon, I remember him. And we converse. We talk about faith. Hindi talaga siya Muslim. taga-naga siya. Na-convert hindi na ako lalalim pa doon kasi may ibang issue pa kasi kaya siya nag-convert. No? Pero, we're friends. We take the high ground. We initiate, you know, spiritual conversations without imposition. Minister to your friends. Tulungan niyo sila. Let them feel your genuine concerns and love for them. Also, Learn to listen to their perspectives. Pwede ba? Pakinggan nyo rin sila. Huwag lang ikaw lagi bida. No? Hindi ka makikinig sa akin. Mamatay ka ngayon. Imperno ka talaga. Di ba? Lagi tayong ganun. No? Pwede bang sila naman? Ikaw naman yung may imperno. Hindi, joke lang. <laughs> Di ba? Yung mutual. Respect. Because after all, mga kapatid, ang katotohanan, lahat tayo naghahanap ng katotohanan, naghahanap ng buhay. We long for God. We long for purpose ng buhay at saka meaning ng buhay. Kung sisirisohin mo ang iyong pagiging krisyano, nandyan lahat yan sa Bible. Christians have all these things at kailangan natin itong ibahagi sa ibang mga tao we can be friends with each other, with non-believers. Yung mga taong katulad mo na naghahanap din ng katotohanan, naghahanap din ng paglaya sa kasalanan, maintain your relationship with these people. Huwag niyong sisirain. Of course, alam niyo yung limits nun. ba? Diba? Pag niyaya sa inuman, alam mo yung limits nun. Tanungin mo kung ano iniinom. ba? Diba? Gin Gin, pare. Ay, ah, hindi. Whiskey na ako ngayon. <laughs> Sinasabi ko dito, alam mo, yung limits. Pero hindi kailangan maghiwalay. Dahil yan, yan sa issue ng faith. Pangalawa, spiritual friends share good news. Kaya yun yung huling panahon o huling pagkakataon na may nag-share sa'yo ng good news. Di ba? So, it was Philip who came to know Jesus first. Siya yung una naka-encounter kay Jesus. And what did Philip immediately do? Anong ginawa agad ni Philip? He searched for his friend. He looked for Nathaniel. So, sabi dito, nakita ni Philip si Nathaniel at sinabi niya dito. Of course, alam niyo na, nakita na namin si Jesus, sabi niya. Now, we are eager and excited to share good news kasi alam natin na yung ating mga kaibigan, kailangan nilang malaman at may experience yung good news. Natural lang sa atin na mag-share ng good news. Di ba? May nakita kang bagong coffee shop, share mo yun sa kapitbahay mo, sa kaibigan mo. May nakita kang bagong restaurant na gusto mo na naman. Gusto mo yun. Sineshare natin. Pero ito mga kapatid, hindi ko alam bakit. For some reason, When the news is spiritual in nature, nagiging weird ng konti. Pero, I mean, medyo, ano tayo, medyo hesitant tayong mag-share ng good news. Nagiging tentative tayo, nagiging apologetic tayo. Nagiging uncomfortable yung ating pakiramdam. Pagka pinag-usapan yung mga spiritual na mga bagay. Kaya nga ang tanong, bakit ba siya mahirap? Bakit napakahirap magnavigate navigate kapag ang pinag-uusapan na ay spiritual na mga bagay. Something na kailangan mo pag-isipan ngayon. Bakit ka nahihiyang i-share yung church? Bakit ka nahihiyang i-share yung katotohanan? Bakit ka nahihiyang i-share si Jesus? Kasi baka hindi nagre-reflect sa buhay mo. Tama? Yun lang naman yun eh. Kasi baka hindi nakikita si Jesus sa buhay mo. Kaya ang suggestion ko sa iyo sa umagang ito, you must supplement The good news of Jesus Christ with good living and good sharing. Kailangan nagtutugma yung mensahe ng Bible at saka yung mensahe ng ating mga buhay. At dapat hindi tayo natatakot na ibahagi sa ibang mga tao yung ating mga spiritual na mga buhay. Maybe we need to remind ourselves that it is the ultimate expression of love and concern for another person. Diba? Kung gusto mo talagang mapabuti yung kaibigan mo, bring him to Christ. Again, without imposing your faith. Just let them know na itong ginagawa mo. Nagpipray ka, you are getting to know the Lord, kasama ka sa isang church nang sinasambay si Jesus, you read the Bible, that's it. And pray for that person. Do not impose. Kasi kailanman, yung pananakot, hindi talaga yan mag-work. Yung intimidation at manipulation, hindi talaga mag-work yan. Kung ang ating evangelism at pagbabahagi ng gospel ay laging impyerno, mas lalong magiging impyerno ang buhay ng mga tao, hindi pa na magiging impyerno na buhay nila bang buhay sila. Kasi mali yung pasok natin. Ang pasok ng gospel, dumating si Jesus, mahal tayo ng Diyos, we need to repent. Pero hindi kailanman magandang motivation ng impyerno sa mga tao. We share good news. Mabuting balita. May isang sikat na magician. Pangalan niya si Penn Gillette. Sikat ito. At hindi lang siya sikat na magician, mahusay siya. Sikat din siya sa kanyang pagiging sobrang atheist. Hindi talaga siya niwala sa Diyos. One day, habang nagpe-perform siya, mayroon na magandang loob sa kanya, binigyan siya ng Gideon Bible. No? May nagbigay, mani, Gideon Bible, may pakinabang din pala mga Gideons, no? <laughs> Joke lang, mga kapatid, of course. Magandang ministry yan. At ito yung kanyang conclusion. Sabi niya, convinced na convinced, yung taong nagbigay sa akin ng Bible, na good news yung dala niya. So sabi niya ito, gaano ba kalaki ang iyong pagkamuhi sa isang tao na naniniwala kang may buhay na walang hanggan at ayaw mo itong ibahagi sa kanya. Hindi ko alam kung na-convert siya. Hindi ko alam kung nagbalik loob siya sa Diyos. Pero kanyang conclusion, itong mga taong ito na kumbinsido-kumbinsido silang may buhay na walang hanggan kay Kristo, may meaning ang buhay kay Kristo, ibabahagi talaga nila salita ng Diyos. So, ang mga spiritual friends, nagsishare sila ng good news sa isa't isa. So sharing good news is the ultimate expression of love for a friend. Kung ang common denominator ninyo bilang magkaibigan ay pagbabike, halimbawa, pag ang isa sa inyo nakadiscover ng biking trail or something like that, you will share it with your friend. Tama? It will be rude not to share yung bagay na yon. So, alam niyo na ibig kong sabihin dito. We have something special in our hearts. And we need to share it with others. Sharing good news is the ultimate expression of love for a friend. Kaya nga yung ating ginagawa dito, we train people for evangelism explosion. Because we want to share Jesus. We're going into places. We're going into the lives of others. Because we want to share Jesus. Third, spiritual friends are honest. Parang ganto rin yung mensahe ko last Sunday. Honest. Ito yung pangatlong natutunan natin kay Nathaniel at saka kay Philip. That friends are honest about their doubts and differences. Notice how Nathaniel responds to Philip. So sinabi ni Philip, Halika Nathaniel, punta natin kasi nakita na namin si Jesus. So verse 46, ang sabi ni Nathaniel, Nazareth. Can anything good come from there? Meron bang magandang mangyayari mag magmumula dyan sa lugar na 'yan? Doubts. Spiritual friends are not afraid. Yung mga true friends, hindi sila natatakot to express their doubts. 'Di ba? Yung Nazareth na wala sa mapahalos, hindi kilala. Wala siyang anumang magandang reputasyon. So Nathaniel was skeptical. Meron siyang difficulties with Philip. Kung paano niya tatanggapin yung invitation ni eh, Philip. Pero hindi naman siya takot na sabihin sa kanya, kay Philip, sa kanyang kaibigan, yung kanyang totoong nararamdaman patungkol dyan sa lugar na yan. Friends, give each other freedom to express their doubts and differences. Para kay Nathaniel, walang manggagaling na maganda dyan sa lugar na yan. Walang matinong manggagaling na tao dyan sa lugar na yan. He was expressing his doubt honestly. Kaya sila magkaibigan. Kasi sa kabila ng lahat ng yan, tanggap nilang isa't isa. I remember, three years ago, tuloy parang nagigilty ako, no? My friend got married. Sabi niya Kas, sa akin, Pastor, gusto ko ikaw magkasal sa amin. Kaso, sabi niya, yung kasal sa yung bride, no? sabi niya, willing ka bang pumunta ng Basilan? Anong gagawin? Siguro, ang kasal niya December, mga August pa lang yan. Sabi ko, RJ, palagay ko may sakit ako niya. may mga lugar tayong minarkahan na natin na walang mangyayaring maganda dyan. Parang ganito rin yun. No? Pero nag-express tayo ng doubts. Friends pa rin naman kami ngayon. No? Lamat sa kanya, masarap yung aking kape. Ingit kayo, no? Free lang. I remember my friends in the ministry who are mostly Pentecostals. Yung maingay mag-worship, I maintain my relationship with them. Others are from ultra-conservative. Kakapag-preach ka ng ganyan? Suot mo? Sa amin, hindi. Okay lang, friends pa rin tayo. Others are reformed. Galing sa holiness movement. Di ba? Yung mga tipong, ang katuroan nila, pag dumaan ka sa harap ng sinihan, nagkakasala ka na. No? the only thing na that forbids me from going to cinemas, mahal na kasi masyado. Hindi na ako nanonood ng sine ngayon sa tinyaga ko na lang Netflix. Di ba? Yung mga tao ngayon, mapadaan ka doon, anino mo lang mapadaan dun. Magagalit na si Lord sa Friends ko pa rin yung mga yon. I have friends who are Catholic priests. They're good friends. Catholic theologians. Two of my professors in doctorate are Catholic theologians from La Salle and Ateneo. We are friends. Others are simply talagang mga non believers. One of the things I enjoy being a friend to these people is the honesty and freedom to explore. Honest and freedom. We ask questions. We challenge each other's interpretation and application of the Scripture. Di ba? That friendship has enriched my life spiritually. Kaya nga sabi ko sa inyo, itong mga taong to, they are my friends up until today. Magkaiba man kami ng perspective, kaibigan ko pa rin itong mga to. I am inspired by the devotion to prayer ng mga Pentecostals. Gigising nga alas 4 na madaling araw. Araw-araw magsasama-sama yan hanggang alas 6 ng umaga. Something na foreign sa ating mga baptist. Paano? Tutulog tayo alas 2. Kasi cellphone. Di ba? Yung activism naman ng mga Catholics. Sila yung talagang naglumalaban sa gobyerno. Wala din sa atin yon. Ano bang natira sa atin? Kape at saka kain. Di ba? We learn from them. Of course, inasabi ko nga, alam mo naman yung limitasyon. Pero hindi ibig sabihin na, Krisyano ako, ikaw hindi ka Krisyano, hindi na tayo pwede magkaibigan. Hindi, hindi ganon. Hindi ganon tinuturo ng Bible. Spiritual friends are honest about their doubts and differences. And that honesty, yung mga differences, yung pagkakaiba na yon, help them to explore and seek and discover truth. Pangapat, spiritual friends invite each other to explore. Kaya nga sabi ko, di ba? Sasabihin mo lang, pinagpipray kita. Sasabihin mo lang, kung gusto mo, isasama kita sa church. Do not impose. Huwag mong tatakutin. Huwag mong i-manipulate. Ito yung pang-apat na makikita natin, matututunan natin sa buhay ni Nathaniel at saka ni Philip. Mga magkaibigan sila. They invited each other to take a closer look. I love Philip's response to Nathaniel. Sabi ni Nathaniel, walang manggagaling na mabuti dyan sa lugar na yan. Anong sabi ni Philip? Come and see. Walang debate, di ba? Ikaw naman, masyado ka naman pag-usga. Hindi mo pa nga kilala yung tao. Ikaw nga eh, di ba? Walang ganun. Sabi lang ni, Nathan ni Philip, come and see. Hindi siya na-offend. Hindi rin siya lumayo sa naging excited na excited pa naman siya magbalita tapos yun ang response sa kanya. Okay lang. Sabi niya, Why don't you come and see for yourself? Yung mga taong napipilitan, hindi talaga lalago yan, mga kapatid. Hindi lalago pag napipilitan. When it comes to matter of faith, You can only explain so much. Diba? Kung may magtatanong, kung may mag-explore, dapat alam mo rin sagutin. Sooner or later, yung taong yan, kailangan niyang siya mismo personally ma-experience niya ang Panginoon. Yung taong yan, people have to encounter Jesus personally in order to make a decision. And all friends, Do is to try to facilitate that encounter, that experience. Kaya nga doon lang tayo eh, invitation, let the people know, let someone know that you are praying for that person. Kung may pagkakataon you invite that person, you encourage that person with the word of God, but do not impose, do not manipulate, do not intimidate people. Ito yung isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng ating pagiging follower of Jesus. Kung tatanungin ninyo ako, Pastor, bakit ka nagpastor at bakit ka nagtutuloy sa iyong ginagawa? Why do you love Jesus? Ito po yung paborito kong sagot. Ito yung paborito kong portion sa sermon na to. Because in Jesus, there is no pressure. Walang coercion, walang pamimilit, walang manipulation. Kailangan kong tuklasin ito sa aking sarili. Of course, tinutulungan ako ng aking mga kaibigan, pero hindi ko nafipil na laging may hawak na latigo si Jesus sa akin. Hindi ka na naman nag-devotion, pastor ka pa naman. Walang ganon kay Jesus. That's why I am here, still in the ministry. And people who led me to Christ, yung mga taong tumulong sa akin might have committed mistakes, pressured me or something, but at the end, ako lang yon mga kapatid. I made the decision to follow Christ. Tinulungan nila akong makita ang katotohanan. Tinulungan nila, tinuruan nila ako. Naglakbay silang ka, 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 alongside me, but it was me who experienced the love of Christ. And I made the decision I will give my life to Jesus. Do it today. That's my encouragement to you. Invite people to Christ. Again, no manipulation. Don't pressure them. Just let them see the love of Christ. Malcolm Gladwell said, The best and highest kind of learning happens when we personally discover and experience something that which we desire to know. Ibig sabihin lang yan, yung pinakamagandang pangyayari daw na naintindihan mo ang isang bagay, yung na-discover mo siya at walang namilit sa iyo. Di ba? In our case, people invite us to explore Jesus, but it becomes real and true when we personally experience the love of Christ in our hearts. So nasaan yung ating saan yung golden opportunity dito? You have friends, non-believing friends, maybe friends who are open for the gospel. Ito yung golden moment mo. People may just be waiting for an invitation. Invite them to church. Try it this year. Di ba? May mga kaibigan tayo. Dali natin sa church or invite natin. Include it in your spiritual goals and direction. Panghuli. Spiritual friends know how to trust God. Finally, mga kapatid, spiritual friends know when to get out of the way and leave matters to God. No, at certain point, si Philip recognizes that he is never going to convince his friend to believe in Jesus. Wala siya makagawa. Sabi niya, sinarado na ni Nathaniel eh. Walang magandang manggagaling dyan sa lugar na yan. No? Ikakasal ka, RJ, may sakit ako ng December 21. Wala mangyari. Hindi niya talaga makukumbinse. Nathaniel is going to have to meet Jesus for himself. Yung mga gusto niyong dalhin sa church, just pray for them, show kindness, be consistent with your life, because that person Mahal din niya ng Diyos. At maugulat ka na lang, mas nauna na si, si Lord sa buhay niya kaysa sa iyo. Diba? Nandun na ang Panginoon. 47 hanggang 49, tingnan niyo po ito. Nang malapit na si Nataniel ay sinabi ni Jesus, Masdanin ang isang tunay na Israelita. Wala siyang anumang pagkukunwari. Di ba? Diba? Anas talaga siya. Tinanong siya ni Nataniel, Paano ninyo ako nakilala? Sumagot si Jesus, Bago ka patawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos. Sumagot si Nathaniel, Rabi, kayo nga po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel. Nakita niyo yon? Kung mahal mo yung kaibigan mo at gustong-gusto -gusto mo siyang dalhin kay Jesus, let me tell you some good news. Jesus is already there ahead of you. May ginagawa na si Jesus diyan sa buhay ng taong yan. Pinafacilitate na lang natin. Kahit, kahit anong gawin mo, kahit isang damit lang isuotin nyo, kung ayaw niya talaga, ayaw niya talaga. Dahil hindi niya pa na-encounter ang ating Panginoon. Pero mas nauna na si Jesus diyan sa taong yan. Philip kind of fades into the background. Tunti na siyang nawala si Philip. Nung nakarating sila kay Jesus, nag-usap na si Jesus at saka si Nathaniel. they discovered that Jesus already knows Nathaniel. Philip wisely shuts up and gets out of the way. In other words, hindi tayo bida-bidahan sa buhay ng tao. Hoy, pasalamat ka sa akin. Kung hindi dahil pinagtyagaan kita ng 20 years, impyerno ka. Di ba? Ganun tayo abang minsan ang totoong kaibigan, pag na-encounter niya na yung Panginoon, aalis ka na sa eksena. Hayaan mo silang mag-usap ni Jesus. Sooner or later, every person has, come, has to come to their own decision about God. And that decision cannot be forced. Sorry to say. Hindi mo talaga yung pwedeng ipilit. Friends, don't pressure each other. They simply get the conversation started, you know, bringing their friends as close to Jesus as possible, and then get out of the way and trust God to do His work. Lord, itong kaibigan ko dadalhin ko iyo, pero hanggang it, dito lang talaga kaya kong gawin. Bahala ng Panginoon. Bahala ka na. We don't take God to anybody. He's already there and already more interested in that person than we are. No, minsan, sa missions, ah, pupuntang Bicol, Palawan. Dadali natin si Jesus doon. Excuse me? Ano si Jesus? Pilay? Bubuhatin mo doon? Nandun na si Jesus bago pa tayo nag-isip na pumunta doon. Ipa-facilitate na lang natin yung presence ni Jesus doon. It, we're just there to listen, to ask questions, and watch for God to show up. Yan ang sabi ni Jerry Root professor ng evangelism sa Wheaton College. Sa pagtatapos, mga kapatid, reminder sa atin, we can never save a person. Amen? Wala ka talaga makagawa. Hindi mo maliligtas yung tao. Hindi mo nga maligtas sarili mo eh. Only God through Jesus, Jesus Christ can. Pangalawa, sa mensaheng to, befriend people. Intentionally, talk to them. Number three, care for people's souls. Number four, kung may pagkakataon, share the good news of Jesus. Number five, be honest about our differences. Umiinom ka, nagda -drugs ka, kaibigan tayo, alam mo na hindi ko gagawin yan. Pero magkaibigan tayo. I will pray for you. Invite them to take a close, closer look. Di ba? Somewhere, mga ngailangan yan. Somewhere, magsasabi yan, bakit nila punta-punta dyan sa church? Gusto mo makilala si Jesus? Join me. Doon lang. Closer look. And then, get out of the way and leave them in God's hands. Meron ng programa ang Diyos sa buhay ng taong yan. Gusto mo pang i-manipulate. Lord, dapat sa three months, Lord, mag-lead na siya. Lord, dapat sa ganito. Lord, pastor natong taong to, ha? Get out of the way and leave them in God's hands. Ito po aking challenge sa inyo, mga kapatid. Think about the friends God has placed in your life. Pag-isipan nga ninyo. Isipin ninyo yung mga kaibigan na binigay ng Diyos sa buhay mo. May mga ilan dyan o marami dyan na malayo pa sa Diyos. Malayo pa sila be attentive to what he might be doing in their lives right now. Baka yung kaklase mo noon, may cancer na, naghiwalay na, nalugi sa negosyo, ang daming problema, be sensitive. Baka kailangan mo siyang dalawin? Baka kailangan niyang marinig yung good news? Baka kailangan niya ng invitation? Ang invitation ay ganito, come and see. Sama ka sa akin para makita mo ang ganda ng buhay kay Jesus. Lord, salamat po. Dahil kayo ang una naming kaibigan, Panginoon. Natuto kaming mag-invite ng mga tao sa buhay namin to become our friends because first, Lord, you have invited us, unworthy sinners ang tawag nyo sa amin ay inyong mga kaibigan. Help us, Lord, to be, to serve as blessings, Panginoon, about isa sa amin, para sa mga tao na gusto po ninyong makilala din kayo, Panginoon, at gagamitin po ninyo kami. Empower us, Lord. Enable us. Use us. We thank you, Lord, sa church na to, dahil dito, Panginoon, ay may mga tunay na kaibigan. May mga tao na kasama namin sa paglalakbay sa buhay spiritual. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. sing this song, our span song, in a declaration that whenever we feel alone and in every time, we have God to be our true friend. kaibigan mo ngayon, asawa mo, kakilala mo. Pray for that person. Pero kung hindi mo kakilala, pakilala ka muna din, pray together. Okay? Let us minister to each other today. Salamat, Panginoon, sa privilege na makapagpalakasan sa isa't isa. Uh, dala sa inyong presensya, Panginoon, yung mga katabi namin ngayon, mga kaibigan, mga kapatid sa inyo. Pakinggan niyo po ang aming mga panalangin. Pagpalain niyo po ang buhay ng bawat isa sa amin. May the Lord bless you and keep you, my dear brothers and sisters. May the Lord make His face to shine on you and be gracious to you and may he lift up his countenance on you and give you peace. Amen. Amen. Magandang umaga mga kapatid. Pagpalain po tayo ng Panginoon.